What's up, madlang people? Kumusta lahat? Tanong ko guys, sa mga OFW, sino mga OFW dyan? Taas ang kamay, mag-comment, at like, and follow me. So para malaman natin kung nasaan na tayo sa ating journey bilang OFW, at the same time, journey sa ating pag-invest. Okay? So, sabi ko nga, kausap ko yung tropa ko, kasamahan ko sa trabaho. Dati kong umaattend sa mga entrepreneur, businesses, kung paano maging mindset at the same time, mindset sa business, at paano magkaroon ng idea para maging entrepreneur. So, katanungan dun guys, siguro maraming makarelate. Hindi ko alam kung ikaw nakarelate ka dito sa sasabihin ko ngayon. Kung nakarelate ka, comment or like and follow me. So guys, pag-usapan natin. Taas ang kamay, sabi nga, taas ang kamay, iwagayway kung sino yung umaabot ng 20 years in service bilang OFW. Taas ang kamay, taas ang kamay ko dahil 24 years na in service bilang OFW. Okay? So ikaw, sino yung 10 years? Below 10 years, taas ang kamay, iwagayway. Okay? Sino yung 1 year and 2 years, 1 year to 2 years, taas ang kamay. Ang tanong guys, sino yung merong 1 million piso na savings sa Pilipinas? O kahit wala sa Pilipinas, may savings ka na 1 million. Taas ang kamay din. Problema, walang tumaas guys. Nakakatawa, nakakalungkot isipin, savings na 1 million, 20 years na sa abroad, wala pang savings na 1 million. Okay, babaan natin guys. Sino yung may savings na 500,000? Ganun din, wala din ako savings 500,000. Meron akong utang, meron akong mga ari-arian, pero wala akong cash, kumbaga liquidity na 1 million or 500,000. O sige, babaan natin guys. Sino yung merong 100,000? Ikaw guys, meron ka rin 100,000? Ako, meron siguro ko. Pwede liquidity. Kagaya ng kwintas, pwede ko i-liquidity yung kwintas, di ba? 100,000, let's say example. O meron ako 100,000. So, sino yung may 100,000? Taas ang kamay. May savings bilang overseas Filipino worker. Kung wala ka pang savings, kagaya ko, umpisa na natin mag-save. At hindi lang mag-saving, mag-invest the same time. Kailangan natin mag-invest, kailangan natin mag-saving. Ang dami ko nang sinishare dyan na presentations, video, mindsetting, bakit kailangan ka mag-invest, kailangan ka mag-save, anong klaseng investment na kailangan pasukin mo. It's time to move, it's time to forward. Huwag natin hayaan na sayangin natin yung pera natin araw-araw, buwan-buwan, wala tayong sinisaving, expenses lang tayo. Kaya sabi nga, kailangan sa entrepreneur, sa ating mga OFW, pagkatapos ng sahod, receive yung sahod, boom, investment. Kung hindi kaya mang savings, invest lang, expenses. Pag sumobra na, invest, savings, expenses. Ganon ang style. Okay? Nakakatawa isipin, nakakalungkot isipin, but this is the reality of the overseas Filipino workers. Pero hindi ko lang sinasabi lahat ha. Lahat ng OFW ganon. Merong mga ibang OFW, kagaya ng mga kasamahan ko, maraming savings din sila. Mga may ari-arian din sila. So, ibig sabihin, may savings, may ari-arian din. Okay? So, yan ang pinakamahalaga guys. Think. Pag-isipan natin maigi kung ikaw ba ay kailangan mo nang mag-for good dahil wala kang savings. So, wala kang investment. Sasayang ka lang ng panahon dito sa abroad kung hindi ka nag-invest at hindi ka nag-savings. Huwag mo sayangin yung oras, panahon, pagod, kahirapan sa pag-abroad at wala kang savings, wala kang na-invest at wala ka pang inumpisahan. Kung meron ka inumpisahan, wow! Clap your hands, enjoy. Okay?
It's time to move and go forward. Save, invest sa ating sweldo. Okay guys? Good, very good. Very, very good. Thumbs up. Okay guys, see you.